Pinalakas naman po ang kamalayan ng daan-daang mag-aaral sa Bayambang ukol sa teenage pregnancy at suicide sa ilalim po ng kampanya na Pasya o Proteksyon ng Aming Sarili, Yaman ng Aming Kinabukasan na isinagawa nitong Pebrero 24 hanggang 25 ng taong kasalukuyan sa mga paaralan. Unang isinagawa ang lectures sa AP Guevara Integrated School at sa Barangay Manambong Norte na nilahukan ng mahigit kumulang na 400 na mag-aaral mula sa grade 7 hanggang grade 12 at sumunod naman ang nasa 230 mag-aaral sa Amambayat Integrated School. Ayon sa datos ng Rural Health Unit 2, naitala na ang bayan ay may 27 na mga kaso ng teenage pregnancy at 5 kaso ng suicide noong lamang pong Enero. Dahil dito, layunin ng programa na pigilan ang patuloy na pagtaas ng mga insidente ng maagang pagbubuntis o nakakabuntis at suicide at turuan ang mga kabataan tungo sa mas maliwanag na kinabukasan. IFM News. IFM News. IFM.